before we dive right into the word of god i just want to personally thank you for dropping by on our youtube channel this message was recorded during our weekly worship experience so if you are in the area visit us we would love to worship with you in the flesh i pray in jesus name that this message will become a fuel in the fire so get your hearts ready ko sa that god will divide this message into thousand different ways so that it will benefit your soul enjoy I'm excited for the Word of God today. Are you excited to receive the Word of God? Kalabitin mo yung katabi mo, yung makulit na kalabit, yung ganon. Kalabitin mo siya. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready to receive the Word of God. Amen? By the way, I am Pastor Len Prado Lambikit. And ako po ay uh, laging uh, grateful and uh, isang karangalan po para sa akin na maging associate pastor ng simbang ito of this great church, of this amazing church. At lagi po ako nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataon na maibahagi ang kanya mga salita. Let us pray. Lord, maray pong salamat sa pagkakataon na malaya po naming mapapakinggan ang iyong mga salita. Lord, ang dalangin namin, buksan mo nga aming mga bata, buksan mo nga aming mga tenga, Panginoon, na makita ka namin at marinig ka namin at ma-encounter ka namin sa oras na ito sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Let's dive into the Word of God. Today, we will talk about the story of Jesus and Peter walking on water. And I entitled this message, Come and Experience More. Sabi mo nga sa katabi mo, Come! And experience more. Our, st our story for today can be found in Matthew chapter 14, uh, 22 to 33. But the only thing sign is uh, verse 22 to 25. Savage, immediately he made the disciples get into the boat and go before him to the other side while he dismissed the crowds. Verse 23. And, ha and after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. But the boat by this time was a long way from the land, beaten by the waves, for the wind was against them. and in the fourth watch of the night. Sabi dyan, kung mapapansin nyo po, no, sa, sa kwento na yan, maybe some of you familiar na po kayo with the story na si Jesus naglakad sa ibabaw ng tubig. Si Jesus lang po ang story na kilala ko, na alam ko, na naglakad sa ibabaw ng tubig. Ang dami nag-attempt Nagayahin yon. Pero si Jesus lang ang alam ko at famous na nakagawa talaga na maglakad sa ibabaw ng tubig. So ang story po, si Jesus naglakad siya sa ibabaw ng tubig dahil may great storm, may great wind na kinakaharap ang kanyang mga disciples And then, si Jesus nakita nila na naglalakad sa tubig. But before that, bago sila pumunta doon sa boat, bago sila sumakay doon sa boat to, to, cross the, the lake to the other side, ang nangyari daw, si Jesus ang nagutos sa mga disciples. Sabi ni Jesus, sumakay kayo ng bangka at mauna kayo sa akin. You go before me, sabi ni Jesus sa kanila, pumunta kayo doon sa other side ng lake. Sabi ni Jesus, ako na bahala dito sa mga naiwan nyo. Basta kayong lahat ng disciples, Sumakay kayo dyan sa boat. Ako na lang dito mag-isa. Hindi ko kailangan ng assistant, sabi ni Lord. Lahat kayo sumakay sa boat at pumunta kayo sa other side ng lake. So yun, nung time na nagpunta na ang, ang mga disciples, nung pumapalaot na sila sa lake, sabi doon, si Jesus na nalangin siya. He prayed on the mountain. No? So makikita po natin dito na si Jesus nag-spend ng time praying. Amen? Ayun nung nabasa ko to, sabi ko, Jesus, Panginoon ka na. Si Jesus ka na. Pero nananalangin ka pa. Ayun na nabasa ko to, it made me, God made me realize na ganun ka-importante ang panalangin para sa Panginoon. Na siya mismo, ang Panginoon mismo, pinakita sa atin na nananalangin siya. Kasi alam ng Panginoong Yesus, makapangyari ang pananalangin. Amen? Na ang Panginoon, hindi niya lang basang sinabi, magpray kayo. Hindi niya lang basang sinadjust na magpray kayo. Dinemonstrate niya mismo na dapat tayo bilang mga anak ng Diyos ay nagpe-pray. Amen? Kasi alam nyo, ang thinking natin minsan sa prayer, ang prayer, device lang para i-communicate natin ng Panginoon. Na parang cellphone lang ang prayer na means of communication natin sa Panginoon. But let me tell you this, prayer is a relationship. Prayer is not just a device para i-communicate mo ang Panginoon para sabihin mo sa Panginoon o para makausap mo ang Panginoon. Prayer is a relationship. Napaka-importante po ng panalangin. Na in the, habang ang mga disciples, uh, kinakaharap yung storm ng buhay nila. Yung storm at that time in the middle of the lake, si Jesus nananalangin. Amen? That we are reminded that in the middle of the storm, in the middle of the lake, you can pray to your God that prayer is so powerful. Amen? Anong ginawa ng mga disciples nung inutusan sila ni Jesus na sumakay sa bangka at pumunta sa other side ng lake na mauna kay Jesus, ang sabi doon, yung mga disciples, sinunod nila ang Panginoon. Di sila nag-alinlangan. Kung, kung tutusin, eh, sabihin ng mga disciples, eh, Lord, wala kang kasama dito. Jesus, ako na lang, may iwan na lang ako dito. Tutulungan kita dyan sa mga, sa pag ng crowd. Pero, ang sabi doon, lahat ng disciples sumunod. Kasi nasabi ng Panginoon. But sabi ng uh, verse 24, But the boat by this time was, was a long way from the land, beaten by the waves, for the wind was against them. Sabi dyan, yung boat daw na sinasakyan nila nung time na yon ay malayo na sa shore. Malayo na sa pampang. Nung nasa kalagitnaan na sila ng lake, ang sabi doon, nagkaroon ng matinding waves, nagkaroon ng matinding storm sabi pa doon the wind was against them ibig sabihin ang hirap nun, no kapag ka-salungat uh, mo yung uh, hangin amen di ba ang hirap kalabanin ang hindi mo nakikita amen so sabi na, the wind was against them sabi na ang, ang mga disciples nasa kalagitnaan ng lake at sila ay nakaranas ng great storm ano po ang sea of Galilee yung yung uh, Uh, lugar na uh, ng mga disciples sa time, notorious yan or kilala yan na ang mga, ang mga storms ay come and go lang. Yung madalis lang, may mga ganong lugar eh, no, na bagyuhin. Alam niyo po yung mga ganong uh, lugar na par, ma, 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 magkakabagyo, pero hindi nagtatagal yung bagyo. Kilala ang Sea of Galilee na ganun. Hindi tatagal yung bagyo. It will come and go. But at that time, Nung time na mga disciples ay nagka, nagkaroon, na, nag-face ng storm ng kanilang uh, buhay, ang nangyari daw doon, ang sabi ng uh, Bible, ang, ang dinescribe ng Bible, it looks like na yung storm nag-hit sa mga disciples mga around 8 to 9 p.m. 8 to 9 uh, p.m. Uh, 8 to 9 in the evening, ibig sabihin gabi. Pero ang sabi diba sa, sa, sa verse 25, "...and in the fourth watch of the night." Ibig sabihin, fourth watch, pag fourth watch po, ibig sabihin yan, it's between 3 a.m. to 6 a.m. Ibig sabihin, from 8 to 9 p.m. hanggang 6, uh, 3, to, uh, 3 to 6 a.m. ay nagbabattle ang mga disciples sa storm. Ayun po, madaling hindi mag-alala kapag ka yung problema saglit pa lang. Madaling hindi mag-alala kapag kayong ubo mo isang araw pa lang. Pero di ba pag three days ka nang inuubo, kinakabahan ka na. Di ba kapag ka three days nang nilalagnat yung anak mo, nag-aalala ka na. Amen? And imagine the disciples at that time. Hindi lang sila one hour na nakaranas ng storm. Siguro iniisip nila nung unang dumating yung storm, ah, mawawala din agad yan. But, but, uh, lo and behold, hindi agad siya nawala. Ang sabi ng Bible, umabot pa ng mga Uh, ng morning ng madaling araw. So, ang sinasabi ng Panginoon dito, uh, as we continue with the story. Medyo magkakamp lang muna tayo dito sa part na ito, no? At uh, hayaan nating turuan tayo ng Panginoon. Habang nagbabasa po ako ng scripture na ito, habang binabasa ko yung story na ito, I was thinking kasi sabi ng ng Bible, si Jesus mismo ang nag sa mga disciples na sumampan ng boat. Hindi desisyon lang, hindi desisyon lang ng mga o hindi kagustuhan lang ng mga disciples na pumunta sa boat at pumunta sa gitna ng lake si Lord mismo, si Jesus mismo, ang nag-command sa kanila, pumunta kayo sa other side, mauna kayo sa akin. Amen. Nung binabasa ko to, Lord, nung na-encounter ba ng na mga disciples yung storm? Nung na-encounter ba na mga disciples yung, yung storm na yan, na yung winds na yan, yung waves na yan? Are, are they in the will of God? Kasi di ba minsan tayo ang iniisip natin, kaya tayo dumadanas ang pagsubok, ah, pinapalo ako ng Panginoon. Ah, pagsubok sa akin niya ng Diyos para magising ako sa katotohanan. Eh, so napatanong ako, Lord, nasa mo ba, ba sila nung uh, ginagawa nila yung, uh, nung nando sila sa gitna ng leg? And then, nag-backtrack nag ako, binasa ko yung mga previous verses, bago yon. Na ang story pala nito, bago sila pumunta sa other side of, uh, the other side of the league. ang sabi pala na, ang nangyari pala is yung miracle ng feeding of the 5,000. So, anong nyari? After the feeding of the 5,000, alam niyo po yung meron lang two fish and five loaves, five loaves and two fishes, na pinarami ng Panginoon, nag-minultiply uh, nag, uh, ng Panginoon, napakain nila yung 5,000 men. Men pa lang yun, kasi but that time, hindi po kinakount ang mga babae at mga bata. So, approximately siguro mga 15,000, let's say, na tao, napakain sa pamamagitan ng dalawang isda at limang tinapay. Amen? So imagine, galing sila sa uh, miracle. Galing sila sa momentous activity. Galing sila sa, imagine mo na, na-witness sa mga disciples. Yung feeding of the 5,000. Siguro ako yun, no? Talagang uh, nasa hype pa ako ng, ano eh, ng emotions ko. Kasi na-witness ko na nag-miracle ang Panginoon. And uh, after that feeding of 5,000, yun yung sinasabi ni, ni Jesus na, sige, kayo, mauna na kayo sa other side ng lake. Ako na bahalang mag-dismiss sa crowd. Amen? You know, I've realized that after a great miracle, comes a great storm. Pero inyo nyo, kakatapos lang nung great miracle na na-witness nila. Not kakatapos lang pakainin yung 5,000 men. Amen? Kakatapos lang pakainin sa pamamagitan ng dalawang isda at limang tinapay, yung mga taong ito. And then here comes a great storm. You know what? Get ready mga kapatid. Get ready. Kasi kahit na ine-enjoy mo pa yung blessing ng Lord, pwedeng dumating ang storm. At madalas, kaya tayo na, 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 na bumabagsak, kaya tayo nagkakamali. Kasi ang thinking natin, kapag nasa hype pa tayo ng miracle, kapag nasa middle tayo ng miracle, ang thinking natin, hindi pa naman siguro ako susubukin ng Diyos ngayon ang saya Di ba, alam niyo yung pag uh, tumatawa ka, kapag ang saya-saya mo, sasabihan ka, huwag ka masyadong masaya, tinan mo, bukas iiyak ka. Di ba? May mga ganyan. Kasi, uh, after a great miracle, mostly, most of the time, here comes a great storm. Amen? At yung nangyari sa mga disciples, after witnessing a great miracle, dumating ang great storm sa kanilang buhay. Isa pa sa tinatanong ko sa Panginoon, nung uh, binabasa ko yung scripture na ito, yung mga disciples kaya, nagulat, na-surprise kaya sila na may storm silang pagdadaanan? I believe yes. Kasi wala pa pong weather up nung panahon na yun. Walang, walang air ni Baron. May air ni Baron pa ba? Walang uh, weather forecast nung time na yun, magsasabi sa kanila, huwag kayong tumawid. Meron kayong may darating na bagyo at hindi lang bastang come and go yung bagyo, sabi doon, matagal yung bagyo na darating sa iyo. Walang nagsabi sa kanila noon. So, I believe na surprise sila. Eh. Amen. Pero tinanong ko, si Jesus kaya na surprise kaya siya doon sa storm? Absolutely not. He is all knowing. Alam ng Panginoon na mangyayari sa iyo. Alam ng Panginoon na nangyari sa iyo, ang nangyayari sa iyo at mangyayari pa sa iyo. He knows the future. He is all-knowing. Amen? So, ang tanong ko, Lord, kung alam mo pala na makakarana sila ng storm, bakit mo pa sila inutusan na sumakay sa boat? Kung alam mo pala, Lord, na makakarana sila ng great storm, bakit mo sila inalaw? Bakit mo sila hinayaan na sumampa dun sa boat at pumunta sa middle ng lake? No, God is allowing us to experience storms, to experience miracles as well. Kaya ka inaalaw ng Panginoon na makaranas ng storm kasi gusto rin ng Panginoon na makaranas ka ng miracle. Amen? Kasi kapag, minsan kapag hindi mo nararanasan yung storms in life, hindi mo na-appreciate yung miracle. Amen? Kaya most of the time, God is allowing us to experience storms, to experience miracles. Amen? And uh, nung dinatanong ko rin sa Panginoon, Lord, bakit ba kasi kailangan pang mag-experience ng storm? Bakit hindi mo nalang ituro sa amin? Bakit hindi mo nalang sabihin sa amin yung mga lessons na kailangan namin matutunan? Ba't kailangan pa namin mahirapan? Ba't kailangan pa namin mag-suffer? Alam niyo, sinagot ako ng Panginoon eh. Ano kasi, may mga lessons sa buhay natin na matututunan mo lang kapag dumaan ka sa bagyo. Na alam ni Lord, hindi mo yan matututunan kapag hindi ka dumaan sa bagyo. Naalam ni Lord hangga't hindi ka na nakakaranas ng sacrifices, hindi ka nakakaranas ng sufferings, hindi mo matututunan yung mga lessons na 'yan. That's why God is allowing us to experience sufferings, to experience storms, to experience miracles as well. Amen. You know, God taught me that sometimes, ang thinking kasi natin, when we are facing storms, it is because we are disobedient to God. Kasi alam niyo na binabasa ko to. Kasi 'di ba naalala si Jonah? Kaya nagkaroon ng bagyo don sa ship na sinasakyan niya was because of him. Dahil disobedient siya sa Lord. Dahil tumataka siya sa Panginoon. So sabi ko, Lord, disobedient ba yung mga disciples at that time? Hindi. Actually, sinunod nga nila si Lord eh. nag -yes nga sila na pumunta doon sa boat na yon, nag -yes nga sila na sinabi ng Panginoon, go before me. Mauna kayo sa akin. Sumunod nga sila eh. So sabi ko, Lord, kung ganun pala, bakit namin minsan nararanasan yung mga um, yung mga storms ng buhay namin. Na, na, uh, pinarial sa ng Panginoon na yung storms minsan nararanasan mo not because you are disobedient or not because God is disciplining you but other times yung storm na nararanasan natin was because we have been obedient to God. Yes. Nakakala lang natin kaya lang may storm kapag ka sumusuway tayo pero kahit sumunod ka kapatid may storm. Merong pagsubok. Kaya nga, di ba napansin nyo, kahit na naging krisyano kayo, hindi nabawasan yung problema nyo, nadagdagang pa nga. Dati wala naman nagpe-persecute sa'yo. Dati wala ka namang kaaway, pero naging krisyano ka, nagkaroon ka na ng persecution. Amen? Na dati, okay naman. Okay lang naman yung buhay mo, sapat lang. Pero naging krisyano ka, parang mas naging challenging ang buhay. Amen? Kasi, Inaalaw pinsan ng Panginoon ang mga storm sa ating buhay. Not because we are uh, disobedient. But because, but because we have been obedient to God. Amen? You know, nung nasa prayer, mount, nung nasa mountain si Lord para manalangin, I'm sure he is aware. He was aware na yung mga disciples, alam niya na nagsasuffer na yung mga disciples at that time. Habang nagbipray siya, alam ni Lord sure ako alam ni Lord na nagsasuffer na at na, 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 uh, kinakaharap na yung storm ng mga disciples. So sabi ko, Lord, kung alam mo naman na na nasa kalagit, ang tagal eh, di ba? Ang tagal ni Lord nag-respond. Madaling araw pa, gabi pa lang nararanasan ng na yung storm, pero bakit madaling araw ka pa? You know, sinampal ako ng Panginoon eh. Sabi ng Panginoon, not your timing but His timing. Not your timing, but His timing. Not your will, but His will be done. Na minsan, we are, we are rushing God na, Lord, alam mo naman na, alam mo naman na nahihirapan ako. Alam mo naman na nagsasuffer ako. Alam mo naman na may problema kami. Bakit hindi mo ayusin agad? Bakit hindi mo, hindi, ba't hindi ka agad magbigay ng solusyon sa amin? Lord, alam mo naman na malaki na yung utang ko. Bakit hindi mo ako, agad ako i-bless para makabayad ako sa utang ko? Minsan, nirarush natin ang Panginoon. But God is telling us right now, not your timing, but His timing. Sabi mo ngayon sa katabi mo, with conviction, not your timing, but His timing. Lagay niyo po yan sa chat. Not your timing, but His timing, not our will. But His will be done. Amen? Mga kapatid, hindi porkit hindi mo nararamdaman ang Diyos sa buhay mo o sa mga pinagdadaanan mo, ay wala na talaga siya. Hindi porket parang hindi mo nararamdaman ng Diyos, wala na talaga siya. Yung mga disciples at that time, wala si Jesus na ano, physically, in the midst of the storm, wala si Jesus. Pero hindi porket wala si Jesus, ay hindi ka na pinapakinggan ng Panginoon at hindi na alam ng Panginoon kung anong pinagdadaanan mo. He know. Alam ng Panginoon anong problema mo. Imagine nyo, no, sa dami ng tao sa mundo, alam ng Panginoon kung anong problema natin. Alam ng Panginoon ang laman ng puso natin. Ganon ka all knowing ang just na meron ka. And no, even though we can't always see God in the midst of our storms, we can trust that God sees us and that God has a rescue plan for us. Hindi man natin siya nakikita in the middle of the storm, but He is doing something. He is interceding for us. He is praying for us. Amen? And meron siyang rescue plan. Ako naniniwala ako sa lahat ng sitwasyon ng buhay natin, may rescue plan ng Panginoon. Don't ever think na papabayaan ka ng Diyos. No, hindi ka papabayaan ng Panginoon. May rescue plan ang Panginoon sa'yo. Minsan tayo, wala tayong plano sa buhay natin, pero ang Diyos, may plano siya para sa'yo. Amen. Don't ever think na papabayaan ka niya. Don't ever think na iiwan ka na lang ng Panginoon. Bahala ka mag-isa kaharapin ng storm. When we are obeying God, When we are obedient to God, sure, sure, may rescue plan ng Panginoon. Amen? Back to the story, what happened to the disciples? So nung kinakaharap nila yung storm, sabi doon, nung madaling araw na, between 3 a.m. to 6 a.m., Nagpakita na si Jesus. Ang sabi ng verse 25, In the fourth watch of the night, He came to them walking on the sea. Ooh. But when the disciples saw Him walking on the sea, they were terrified and said, It is a ghost! And they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them saying, Take heart. It is I. Do not be afraid. Take heart. It is I. It is the Lord. Do not be afraid. No, pagka nilagay natin yung sarili natin dun sa boat kasama ng mga disciples, na na-experience natin yung na-experience nila, maybe, so, imagine mo, ang tagal na nila nasa storm, baka hilo na sila eh. ba diba? Ang tagal na nilang pinag... na silang hinahampas ng hangin, ang tagal na silang hinahampas ng, ng mga alon. ba diba? Malamang ano na sila eh. Wala na sila sa sarili eh. pagun na pagod na pagod na sila maybe. Amen. At kung ako rin siguro yung nasa nasa lagay ng mga disciples, siguro masasabi ko rin na multo 'yun. Kasi wala pa naman ako nakitang lumalakad sa ibabaw ng tubig eh. Kayo po ba may nakita na kayo lumakad sa ibabaw ng tubig? Wala. Amen. So 'di ba kapag wala ka pa kasi na-experience na ganun, wala ka pa nakita na ganun, it's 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 hard for us to believe na si Lord 'yun. Na minsan kapag hindi mo pa kasi nakikita 'yung answered prayer, kapag hindi mo pa nakikita 'yung miracle, it's hard to believe that God is with you. It's hard to believe na nandyan ang Panginoon. Amen? Kung ako din, siguro yung na, nasa kalagay ng mga disciples, inisip ko, ano kaya ang respond ko? Ano kaya magiging reaction ko? Malamang siguro, matatakot din ako. But alam natin yung kwento. But si Peter, nung nalaman niya, nung narinig niya, do not be afraid, sabi ng Panginoon, it is I, Take heart, it is I. Do not be afraid. Nung narinig ni Peter yon, nung narinig ni Peter yon, ang naging response ni Peter, malayo sa usual response natin. Amen? Kapag ikaw si Peter at nalaman mong si Lord yung nasa harapan mo, ano magiging response mo? Kung ako si Peter at nalaman ko si Lord na nasa harapan ko, malamang, ano yun eh, parang relief sa akin yun eh. Hi, finally, Lord. Kanina pa kami dito. Hilong-hilong -hilo na kami. Pagod na pagod na kami. Finally, Lord, dumating ka. Right? Malamang may, may, ano eh, may pakiramdam ka na parang hi relief. Hi finally. Hi finally maliligtas na kami. Hindi kami mamamatay dito sa storm na 'to. Amen. Pero yung iba mag si Peter. Iba siya mag-isip. Bakit? Ang respond dapat doon, Hi, thank you, Lord. Sige na, Lord, patahimikin mo na tong mga storm na to. Sige na, Lord, iligtas mo na kami dito. Pero hindi yun ang naging response ni Peter. Ang sabi ni Peter, Lord, kung ikaw talaga yan, allow me to walk on water. Sabi ko talaga, Peter naman, bida-bida ka naman masyado. Okay na eh. Dumating na si Jesus eh. Dapat ang iniling mo na lang, Lord, sige na, sige na, sige na. Patapusin mo na yung storm. Amen? Eh, pe Pero si Peter, sige nga, Lord. Kung ikaw talaga yan, allow me to walk on water. Kagaya mo. Alam niyo, yung reaction ni Peter na yon, response ni si Peter na yon, madalas siya na, na nami-misinterpret na ng maraming Christians and Bible scholars. Ang sinasabi ng iba, ah, nagmamayabang lang yan si Peter. Kasi si Peter, kilala talaga siyang impulsive eh, sa Bible, sa mga disciples. Isa siya sa mga pinaka-impulsive. Eh. Kasi pwede, sinasabi ng iba na, ah, Si Peter, talagang ano eh, no? Talagang pabida-bida to eh. Pwedeng sinabi siguro ng mga disciples, ayan na naman si Peter na pabida. Jollibee na naman siya. Diba pwedeng sabihin niya ng mga disciples, oh, possibly, hindi lang siguro na account, pero possibly, kasi alam na nila noon na medyo bida-bida talaga si Peter eh. So possibly, iniisip nila, bida-bida oh. si Peter. Alam nyo, wala sa Bible na sinabi na mali yung pag-ask ni Peter to walk on water. As a matter of fact, nung sinabi ni Peter na, Lord, since it's you, kasi sa Greek yan, ang ibig sabihin nung, Lord, if it's you, Lord, since it's you, dahil ikaw nga yan, Lord, dahil alam ko nga makapangyarihan ka, allow me to walk on water. Na si Peter, on that, on that moment, on that situation, hindi siya impulsive. Gusto niya lang ng more. Gusto niya lang na ma-experience yung more na hindi siya pumayag na nakawitness siya ng miracle na si Jesus lumalakad sa tubig, sa ibabaw ng tubig. That's already a miracle. Makakita, makita mo si Jesus na, tinut, na, na pumunta sa inyo para i-rescue kayo. That's already a miracle. But si Peter, hindi siya pumayag na yun lang ang ma-witness niya. Ang sabi niya, Lord, I want more. Lord, I want to experience more. How many among us, We are settling dun sa mga miracles na nararanasin natin ngayon. Ayaw na natin mag-ask for more. Ah, oh, okay na yan, Lord. Na-experience ko naman na. Nakita ko naman na. Pero ang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, huwag kang papayag na hindi mo ma-experience yung more mula sa Panginoon. Kasi marami nakalaan ng Panginoon para sa'yo. You just have to take out of that boat. Get out of that boat and say, Lord, I want more. Lord, I'm hungry for more. Lord, I want more of you. Pwede mo natin sabihin sa Panginoon, Lord, I want more of you. Amen. At Anong sabi ni Jesus sa kanya? Come. You want more? Come. You want to experience more? You want ex to experience miracles? You want to experience breakthroughs? You want to experience answered prayers? Come. Come. Sabi ng Panginoon. And so Peter stepped out of that boat and walked on water. And in that moment, na experience ni Peter na na-suspend yung lahat ng laws of physics. Walang physics na makakapag uh, makapag-explain uh, ng paglalakad ni Peter on water. And Peter experienced another great miracle in his life. Sa totoo lang, marami nang na-experience si Peter. In this moment, marami na siyang na-experience na experience si miracle. Eh. Yung tinawag pa lang siya ng Panginoon, miracle na yun eh. Sabi ng Panginoon sa kanya, come, follow me, I will make you fishers of men. Miracle na yun eh. Binag tinulungan siya ng Panginoon, di ba, yung nagkaroon siya ng uh, boat sinking experience. Yung yung boat nila na puno ng maraming maraming isda. Great miracle na yun eh. Na-witness niya yung feeding of 5,000. Miracle yun great miracle yun eh. Pero ayaw ni Peter pumayag na hanggang doon na lang yung may experience niya. Gusto niya pa ng more. And kapatid, I'm challenging you right now. Challenge your God. Lord, if it's you, since it's you, Lord, I want more. Gusto ko pa, Lord, may experience yung more. Gusto pa, Lord, ma-experience yung mas maraming miracle sa buhay ko. Amen? Huwag kang pumayag na mag ka lang kung ano yung nararanasan mo ngayon. Yes? Pwede mong gawin yan. Mahal ka pa rin ng Panginoon kahit mag ka na lang dyan. But, Napakaganda na nakalaan para sa iyo kapatid. Huwag mong hayaan na hindi mo yun may experience. Napakadaming naka, nakalagay sa box natin of answered prayers. Pero hanggat hindi mo yun kiniklaim, hindi mo yun mararanasan. Kailangan mong umalis sa boat and say, Lord, I want more. Amen? Nakakatuwa lang ang Panginoon kasi hindi niya pinagbawalan si Peter. Nung sinabi ni Peter na, Lord, since it's you, dahil ikaw nga yan, allow me to walk on water. Hindi sinabi ni Lord na, ayan ka na naman, Peter. Nandito lang ako para iligtas kayo. Gusto mo na naman ng ganyan. Gusto mo na naman ng ano, great meal. Magbibida ka na naman sa other disciples. Di ba, nyo, di ba? Walang ibang disciple na nagsabi na, Oo nga, Lord, kung ikaw talaga yan, sama kami kay Peter. Lakad din kami sa tubig. Wala eh, siya lang eh. Di ba? At pwedeng i-respond ng Panginoon, Ayan ka na naman, Peter. You're being impulsive again. Hindi yun ang naging respond ng Panginoon. Ano naging respond ng Panginoon? Come. Na kapatid, once you ask, you ask God, humingi ka sa Panginoon, you ask for more from the Lord, hindi ka niya bibiguin. Hindi niya sasabihin na, shut up. Hindi niya sasabihin ganun. Ang sasabihin ng Panginoon, come. Kung gusto mo ma-witness, kung gusto mo ma-experience, come. Hindi mo makikita yung miracle na nakalaan para sa'yo hanggat nandiyan ka sa boat na yan. Hanggat nasa comfort zone ka, Hanggat nasa safe zone ka. Hanggat gusto mo lang play safe ka lang lagi, hindi mo ma-experience ang great miracle ng buhay mo. Amen? Yes, God will save us in the storms na kinakaharap natin. But more than that, meron pang gusto na ipakita sa iyong Panginoon. More than just saving us, gusto ng Panginoon ipa-experience sa atin yung great miracle na nakalaan para sa atin. Come and experience more parang sinasabi ni Lord, gusto mo talaga? Tara! Gusto mo may experience ang miracle? Tara! Nang minsan tayo, sinasabi natin, Lord, I want more. Pero ayaw natin lumabas dun sa boat. Lord, kung mailos ka sa buhay ko, magpakilala ka sa akin, gusto ko talagang maranasan ka. Nung sinabi ni Lord na, come, follow me, ayaw mong lumabas ng boat. Ayaw mo lumabas ng safe zone mo. Ayaw mo lumabas ng comfort zone mo. And the Lord is telling us right now, get out of that boat. Itap mo yung shoulder ng katabi mo. Yung may conviction. Sabi mo sa kanya, get out of that boat. Labas. Amen? Your choices are important. Yes. Si Peter, pwede na lang siyang manahimik doon at i-witness na pahintuin ang Panginoon ng Panginoon ang storm. But your choices are important. Ang choice mo ay importante. Choice to get out of the boat or stay. Amen? Kahit naman anong piliin ni Peter, maliligtas siya eh. Kasi nandun si Jesus eh. Kapag nandyan si Jesus, there's salvation. Kapag nandyan si Jesus, talagang i-rescue ka ng Panginoon. But you have a choice. Oo, mahal ka ng Panginoon kahit anong choice mo. Tanggap ka ng Panginoon kahit anong gawin mo. Kahit pinakamasamang kasalanan na gawin mo, mahal ka pa rin ng Panginoon, oo. But your choices are important. Do you want to stay sinning? Do you want to stay messed up? Do you want to stay in that boat or you want to experience more? Or you want to experience God? You want to experience miracles? Amen? You know, we have to understand that the only faith that works is a faith that actually works. Ano yung pastora? Parang ang gulo po, pastora. Pastora. Na ang faith lang na uh kumikilo, Ang ang faith lang na evident. Ang faith lang na ma-experience mo is yung faith na may action. Sabi ng James 2, 'di ba, verse 17, faith without action is then. Si Peter may pananampalataya siya. Pero hindi siya pumayag na walang action yung pananampalataya niya. Amen. Alin yung mapapatunayan mo lang at ma-experience mo lang yung fruit ng faith mo sa Panginoon kapag ka umaksyon ka sa pananampalataya mo. Kapag kumilos ka sa pananampalataya mo. Amen? We can't just wait and wait for God to move. Kapag gano'n ang ginawa natin kapatid, ninanakawan mo yung sarili mo na opportunity na ma-witness yung great miracles na binigay ng Panginoon para sa'yo. Ayaw ng Panginoon na antay ka lang na antay naligtas ka ng Panginoon, na, na sagutin ng Panginoon yung mga panalangin mo, maging ano tayo, maging aggressive tayo na Lord. Just like Peter, I want to experience more. And God is telling us, come and experience more. No, in some respects, I wish na yung story nag-end na lang doon. Peter walked on water, Period. Sana gano'n na lang yung story. But we all know the story. Amen? Ano nangyari? Nung in the middle na si Peter ng kanyang paglalakad, sabi sa verse 30, But when he saw the wind, habang naglalakad na siya sa ibabaw ng tubig, but when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, he cried out, Lord, save me! Amen? Habang si Peter, nararanasan niya na yung miracle. Habang si Peter, nara, naka, nakakalakad sa ibabaw ng tubig. What a miracle! Amen? Hindi e, yan, basta-basta. Habang nararanasan niya, nakakalakad siya sa ibabaw ng tubig. Nakakalakad siya. Sabi doon, but when he saw the winds and the waves. But, okay naman lahat eh. Malapit ka na sana kay Lord eh. Kaso lang, nawala yung attention mo kay Lord. Nawala yung focus ni Peter kay Lord. So nangyari sa kanya, nalunod siya. Lumubog siya. Kapatid, kapag inalis mo talaga ang attention mo sa Panginoon, at minain mo yung mga nasa paligid sa'yo, lulubog at lulubog ka. Kung mapapansin nyo, hindi naman sinabi sa story na nung lumabas si Peter sa boat, huminto na yung winds and waves. Hindi eh. Actually, habang naglalakad si Peter sa ibabaw ng tubig, merong winds and waves sa paligid niya. Hindi yun huminto. Pero ano nangyari? Hindi huminto yun nasa paligid niya, kaso siya yung humintong nakatingin sa Panginoong Yesus. Kapatid, hindi mawawala ng problema sa mundong ito. Hindi ka mauubusan ng problema, sinasabi ko sa inyo. Kahit ilang taong ka na, hindi, hanggat, na hanggat buhay ka, may problema, may pagsubok, may storm sa darating sa buhay mo. Pero sinasabi ng Panginoon, huwag mong alisin ang atensyon mo sa Panginoon. Huwag mong alisin ang mata mo sa Panginoon. Laging sa Diyos lang ang tingin. Yes, mayroong mga problema. Pero you can still walk on water kahit may problema eh. You can still experience miracles kahit may problema, kahit may storms. Ang tanong lang, hanggang kailan mo kayang panindigan ang pananampalataya mo sa Panginoon? Si Peter, nakaya niya, may faith siya na umalis sa boat niya. Pero wala nawalan siya ng faith na isustain ang sarili niya na naglalakad on water. Amen. Yung sa totoo lang, the moment yung nung nung sinabi yung but when he saw the winds and waves in a in a split of time, in a blink of an eye, lumubog siya. Hindi siya dahan-dahang lumubog. Hindi sinabi ng Bible at dahan-dahang lumubog si Peter, hindi. Ang sabi doon nung nawala nung nakita niya yung winds and waves natakot siya and he began to sink. Amen, kapatid. Kapatid, listen to this. Kapag wala ang attention mo sa Panginoon, pag wala ang focus mo sa Panginoon, ang bilis kang ibabagsak ng problema. Ang bilis kay ibabagsak ng problema. Magugulat ka this Sunday on fire ka, next Sunday ayaw mo na magsimba. Kapag ka nawala ang attention mo, ang focus mo sa Panginoon, in a blink of an eye, in a split of a second, pwede kang mawala sa pananampalataya mo, pwede kang lumubog. Kaya ang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, huwag ka nang tumingin sa kahit sino pa. Huwag ka nang tumingin sa mga problema, huwag ka nang tumingin sa mga trials. Oo, nandiyan na yan eh. Ang tingnan na lang natin ang Panginoong Jesus. Let's focus our eyes on Jesus. You know, that is faith. I believe that faith is concentration on Jesus. Ang faith, yung nananatili ka nakatingin lang sa Panginoon. Kasi alam niyo sa totoo lang, life is hard. Life is hard. Hindi, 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 walang perfectong buhay eh. Lahat ng tao makakaranas ng problema, lahat ng tao makakaranas ng storms. Pero ang faith, ang pananampalataya, you concentrate, you focus on Jesus. Whatever happens Lord kahit may bagyo sa kaliwa may bagyo sa kanan nananatili ako nakatingin sa iyo I can still walk on water I can still continue kahit pa may bagyo kahit pa may pagsubok Amen faith is concentration on Jesus Amen true faith when we concentrate on Jesus and focus on him we can have power We can have peace We can have the blessing and miracles that we are longing for Amen. But hindi porke naka-focus ka kay Lord, hihinto na ang problema. Pero ang sinasabi ng Panginoon, hayaan mo lang. Hayaan mo lang ang problema. Just focus on me. Si Peter, he began to sink. Anong ginawa niya? Immediately sabi ng Bible, he cried out for help. Pagka nung lumubog siya, sabi niya agad, "Lord, save me. Lord, help me." You know, si Peter, I believe he's a swimmer. Fisherman siya. Eh. Yung life niya, lag ano madala uh, most of the time ng buhay niya nasa ano siya eh, nasa water siya. Eh. Mangingisda siya. Eh. For sure magaling siya mag-swim. For sure marunong siya lumangoy. Sino po dito mga marunong lumangoy taas ang kamay? Ay, wala po. Mga malulunod po pala tayo. Ay, ama, taas kamay lahat ng mga marunong lumangoy. Kahit langoy aso, pwede na rin po. Taas ang kamay. And si Peter, I believe, swimmer siya eh. Marunong siya mag-swimming. Pero nung nalunod siya, nung lumubog siya, hindi niya agad naisip na, ah, I can handle this. I'm a swimmer sanay ako dito, kaya ko tong pagtagumpayan, kaya ko to survive. Hindi yun ang nasa isip ni Peter. Ano nasa isip ni Peter nung lumubog siya? Lord, help me. Amen? Na ganun nawa ang maging puso natin, na kapag tayo dumaraan sa pagsubo, kapag ka tayo ay nag-fail, kapag tayo ay nagkakamali, hindi natin sasabihin na, ah, kaya ko to, I can handle this. Ilang beses ko na naging problema to eh. Kaya ko na to ngayon, hindi ko na kailangan ng Diyos. Kaya ko na to ngayon, Pang limang beses na akong binibreak eh, kaya ko na to. Kaya ko na mag-move on on my own. Hindi ko na kailangan ng rebound. Ang sinasabi ko po sa inyo, global family ah. I, I can do this on my own. Kaya ko na to. Hindi, hindi ganun ang isip ni Peter. Ano nasa isip niya? Nung, nalunod, nung, nung lumubog siya, anong sinabi niya agad? Lord, save me. Nanawa, ganun din ang maging dalangin natin palagi. Na kahit, magkamali ka. Kasi alam niyo sa pagsunod natin sa Panginoon, darating ang time na magkakamali ka eh. Darating ang time na magkakamali ka ng desisyon, magkakamali ka ng action, magkukulang ka sa Panginoon. Darating ang time na wawawala yung focus mo sa Panginoon eh. And when that happens, kapag nangyari yun na nawala ang focus mo sa Panginoon, huwag mong piliting makasurvive on your own. Ask God for help. Kapag may problema ka, huwag kang umalis sa church. Kapag may problema ka, huwag kang umintong manalangin. Amen. Ask God for help. Ang ginagawa natin, I can do this on my own. Kaya ko itong masurvive. Hindi muna po ako aatin. Aayusin ko lang yung problema ko. Hindi mo maaayos yan, kapatid. Hindi mo maaayos ang problema mo kung wala si Kristo sa buhay mo. Hindi mo kaya. Kagaya ni Peter, kung nagkamali ka man, nawala man ang atensyon mo sa Diyos, nawala man ang focus mo sa Diyos, Tumalikod ka man sa Panginoon. Nawalan ka man ng tiwala sa Panginoon. Natakot ka man. Ang sinasabi ng Panginoon, ask for help. Huwag mong sarilihin ang problema. Ask for help. Kung kilala mo yung katabi mo, pwede mo ba siyang akbayan? Sabi mo sa kanya, kapatid, huwag kang mahihiyang humingi ng tulong. Amen? si, Pre si Peter at that time, nagpray siya ng shortest prayer in the Bible. One of the shortest prayer in the Bible. Ano yung prayer niya? Lord, save me. Lord, iligtas mo ko. You know, sometimes, hindi mo kailangan na mahabang panalangin, lalo kapag nalulunod ka na. Na tayo, pag nakakausap tayo, depressed po ako. Manalangin ka lang. Manalangin ka lang sa Panginoon. Sometimes hindi ano eh, hindi hindi natin kailangan ng long prayer. Prayers don't need to be long or detailed. They only need to be sincere and specific. Si Peter walang paligoy-ligoy. Walang palabok-palabok. Palabok. Ang sabi niya lang, Lord, save me. Hindi kailangan, Abba Father who art in heaven, iligtas mo po ako mula sa pagkakalunan. Hindi ganoon eh. Ano lang sabi ni Peter? Lord, save me. That short prayer, tinugon ng Panginoon. Ang sabi ng Bible, ng verse 31, then immediately, Jesus stretched out His hand and caught him and said to him, Oh, you little faith, why did you doubt? Immediately, sabi, hindi sinabi ni Lord na, ayan kasi. Wala yung attention mo sa akin, wala yung focus. Hindi gano'n na sinabi ni Lord. Nung humingi ng tulong si Peter, hindi ni Lord pinagtawanan si Peter yang kasi, kung saan saan ka nakatingin. Hindi ganun ang sinabi ng Panginoon. Anong sabi ng Bible? The moment na humingi ng tulong si Peter, immediately, in-stretch ng Panginoon ng kanyang kamay, he caught him, ginuha siya ng Panginoon, and help him. Amen? Kapatid, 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 kung nahihiya ka lumapit sa Panginoon dahil iniisip mo na hindi ka tutulungan ng Panginoon, wag. God is ready and willing to help you. Inaantay niya lang yung, Lord, save me. Inaantay ka lang niya na i-admit na kailangan mo siya. Kasi minsan, we are not admitting na kailangan natin ng Diyos. Masyadong mati mat mataas ang tingin natin sa sarili natin. I can handle this. I'm a strong, independent woman. I can handle this. No, you can't handle it. Hindi mo kaya. Kailangan mo ng tulong mula sa Panginoon. Amen? And yung isip ko, yung mga disciples, ano kayang ginagawa nila? Yung other disciples, ano kayang ginagawa nila habang nakikita nila si Peter na lulunod? Sigurong iba, yung kasi, bida-bida ka kasi ha, lakad-lakad ka pa sa tubig ha. Ayan taloy, nalulunod ka. Pero yung iba, nag-aalala na sa kanya. Amen? Pero si Peter, hindi siya humingi ng tulong sa mga disciples. Sa siya ng tulong? dun sa alam niya na magliligtas sa kanya at tutulong sa kanya. Kapatid, hindi mo kailangan humingi ng tulong sa kung kani-kanino. Unahin mo humingi ng tulong sa Panginoon para hindi ka na mapagod, para hindi ka na ma-disappoint. Sa Diyos na agad humingi ng tulong. Amen? Maybe some people pinadala ng Panginoon para tulungan tayo, but the Lord is challenging us right now and saying to us right now, unahin mo humingi ng tulong sa Panginoon. Yes, may mga taong pwedeng tumulong sa pero iba kapag ang Diyos ang tumulong sa iyo. Mamamangha ka, maa ka, jaw drop ang mangyayari sa iyo kapag na-experience mo ang pagkilos ng Panginoon. We need to focus to keep walking on our miracles. Kung gusto mong lakaran, ang gusto mong ma-witness ang miracles sa buhay mo, ayun nyo, ang miracle ng buhay, hindi lang isa. I believe napakaraming miracles na nakalaan para sa atin. Kailangan mo lang manatiling naglalakad. Naglalakad, nakafocus sa Panginoong Yesus. Hanggang sa nawitness mo na nawitness lahat ng miracle na nangyayari sa buhay mo. Huwag kang huminto kapag nakaranas ka na ng isang miracle. Huwag kang huminto! Lord, I want more! I want more! Kapag nakaranas sa miracle, I want more! Kapag nakaranas ng miracle, I want more! I want more! I want to experience more. And the Lord is telling us, come. Come! And experience more. Si Peter, na-distract siya sa winds and waves. Amen? And God is telling us right now, may mga distraction along the way. May mga distraction bago mo makita yung miracle ng buhay mo. But the Lord is telling us right now, wag ka dun mag-focus. Wag kang magpa-distract. Tingin lang sa Panginoon. Sustain ng pagtingin sa Panginoon. And we will see great miracles in our lives. No, nung ano ko po ito, pinag-aaralan ko to, na binabasa ko ito, I remember myself saying the same phrases to God. Noong uh, 29 September 2019, na sinasabi ko kay Lord, na Lord, ayoko na lang ng ganito. I want more. Gusto ko pa ng more, Lord. I want to experience more. That time, ang buong church ay naka, naka Noong sept uh, September 2019, naka-fasting ang lahat. And yun talaga yung heart desire ko na, Lord, I want more. Gusto ko ng bago, gusto ko ng fresh fire, gusto ko ng bagong anointing, gusto ko ma-experience pa yung miracles na nakalaan para sa akin, gusto ko ma-experience yung breakthrough na nakalaan para sa akin. That moment, I knew it's gonna be difficult. Kasi nung time na yon nag-decide ako to go on a full time. Iniwan ko ang career ko, iniwan ko yung, actually at that mo at that moment, ano eh, striving yung karir eh. Ang daming opportunities na binibigay sa akin na nakakalula, nakakabulag yung mga opportunities. But at that time, I was certain. Sure ako, tinatawag ako ng Panginoon. 2017 pa lang nung no, narinig ko sa Panginoon, ano, na tinatawag ako na mag full time. Pero dinelay ko pa kasi, Lord, baka naman, ano, pwede pa akong, ano, may experience ko muna ito, ganyan. And then 2019, hindi na talaga ako nakatakas sa Lord. And meron akong heart no na, Lord, I want more. I want more. Ayoko na lang ng ganito. At that time, I knew it's gonna be difficult. But I didn't know that it's going to be more than just difficult. Akala ko lang magiging mahirap siya. Pero napakahirap pala talaga. Nakapag ka sa Panginoon, sa totoo lang, mas minsan pipiliin mo na lang bumalik eh. Kasi di ba, yung mga disciples at that time pwede lang sabihin na, Lord, ikaw ang nagpapunta sa amin dito. Gusto mo ba kami mamatay? Pwede lang sabihin yun eh, di ba? Nasa middle sila ng storm. Akala nila yung storm mabilis lang. But turns out, di ba? Matagal pala yung storm. Na minsan alam naman natin it's gonna be difficult. Pero sinasabi ko sa inyo mga kapatid, kapag sumunod ka talaga sa Panginoon, hindi lang bastang mahirap. Napakahirap. But, it is worth it. It is worth the pain. It is worth the sacrifices. You know, pag nakikita ko po kayong lahat, na, na ano ko kayo, nasasampal ako ng katotohanan na, Hey, Len, good decision. Kahit na in the middle, maraming trials, maraming problema, tinan mo yung mga tao na yan, no? Oh. Tinan mo yung mga tao na yan na nakikinig sa'yo. They have been blessed by the word of God through you. Amen? Na kapag nakikita ko yun, na oo, ang hirap ng mga pinagdadaanan. Pero kapag nakafocus ka lang talaga sa Panginoon, ipapakita niya talaga sa iyo yung mga miracles. Kayo po ay miracle para sa akin. You are a miracle to... Kasi alam niyo sa totoo lang, ano lang kayo eh, uh, prayer item lang kayo dati. Lagi lang namin kayong panalangin dati, na Lord, pa palaguin mo po ang simbahan, na Lord, palaguin mo po ang naaba. Prayer lang yan dati eh. And seeing you guys, punong-puno tayo hanggang overflow room meron tayo. And on March 6, magbubukas tayo ng panibagong service. It's a miracle and a testament that God is really moving. Even in the middle of the storm, ipapakita sa'yo ng Panginoon. I am here. It is I. Take heart. Do not be afraid. I am here to help you. Wag kang wag kang matakot to step up, wag kang matakot to level up, wag kang matakot to get out of that boat, wag kang matakot to ask for more kasi may nakalaan ang Diyos na napakaganda para sa ating lahat. Tayo po tayong lahat. Kapatid kung ikaw ang kinakausap ng Panginoon ngayon and you, and you want to know more about God? You want to deepen your relationship with Him. You want to experience Him not from afar, but you want to draw near to Him. Tas mong yung kamay? As a sign of surrender and a leap of faith. Na, Lord, I want to step out of that boat, I want to experience more. Wala mang assurance, Lord, na kapag lumabas ako ng boat na ito, ay hindi ako makakaranas ng storm. Pero may assurance ako na kasama kita, Panginoon, sa lahat ng panahon. Alam ko kailanman hindi mo ako pababayaan. And if it is you na nagsasabi sa Panginoon, Lord, I want more, the Lord is telling you, take heart, anak. It is the Lord. It is I. Do not be afraid. Lord, marami pong salamat. Salamat po sa assurance ng iyong mga salita. Salamat, Panginoon, na sa gitna ng aming mga pinagdadaanan, gitna ng mga storms ng aming buhay, alam namin kasama ka namin. And Lord, if we are experiencing miracles, breakthroughs in our lives right now, Panginoon, teach us to ask for more. Teach us, Lord God, to experience more. Allow us, Lord God, to experience more. And Lord, dinadalayan ko po lahat ng mga kapatid ko na ito, nakataas ang kanila mga kamay sa'yo, Panginoon. Surrendering their lives to you, Lord God surrendering their hearts to you, Panginoon. Panginoon, ang dalangin ko, ikaw ang magpakilala sa kanila in a supernatural way, Panginoon. Katagpuin mo sila, Panginoon. Imit mo ang kanila mga pangangailangan. Imit mo ang kanila mga puso, Panginoon. Ma-encounter kanila, Panginoon, sa kanila mga buhay. At dalangin ko, Panginoon, yung miracle and breakthrough na nakalaan para sa bawat isa ay mararanasan namin because we want to experience more and we are asking for more. We give you glory, we give you honor, and give thanks in Jesus' name. Amen. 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 Praise the Lord. Hello global family, thank you for watching. If this message have impacted your life, please consider subscribing. Let us know in the comments what God spoke to you today. Where are you streaming from or how can we pray for you? We pray in Jesus name that we will continue to advance God's kingdom through the spreading of his word through this online platform that we have. If you want to support the ministry of Jesus is alive community, I want to encourage you to support financially and give. Go to our website gsmnb.com/give for you to know all the ways that you can support this ministry. I hope to see you soon. God bless you.